Iisa lamang ang nasa puso't isipan ng mga deboto ng Apong Mama Kalulu dito sa Angeles, Pampanga, ang mabigyan ng katugunan at pag-asa ang kanilang mga panalangin at kahilingan. Iba't ibang uri ng tao ang makikitang dumadalaw sa Apo Shrine sa Lourdes Sur, Angeles, lalo na kung Biyernes, ang araw ng pagdedebosyon. Kapansin-pansin na higit na marami ang mahihirap kaysa nakaririwasa. Ito ang imahe ni Apong Mama Kalulu ng Angeles at Pampanga. Kilala rin ito bilang Señor Santo Entierro o Señor Santo Sepulcro. Ang imaheng ito ay sumisimbolo sa lubos na paggalang at pagmamahal nating mga Kapampangan kay Hesukristo na ating manunubos na tinatawag din nating Panginoon na nagkakaloob ng awa. Sa ilang panahong pamamalagi ko dito sa Apo Shrine, saksi ako sa di matawarang debosyon ng mga tao kay Apo. Noong ika-23 ng Marso taong 2012, hinirang ang dating Apo Chapel bilang Archdiocesan Shrine of Christ our Lord of the Holy Sepulchre o Apo Shrine. After 28 years, aming prayerful discernment, consultation, and pastoral observation ng aming mga devotees dito ay naging hinugnang panahon para talaga ay buksan namin uli dahil hindi nag-fade out at hindi humina ang debosyon bagamat walang pari na pinadadala ng Archdiocese. Kaya po the deep and unwavering faith of the people of Angeles City, itong motibo bakit dapat ipagpatuloy ang ganitong debosyon sa ating patron. Lalo pang hindi na mahulugan ng karayom ang buhos ng mga deboto ni Apo mula sa iba't ibang panig ng Pampanga at kalapit nitong probinsya. Tuwing Biyernes, ang dating 6 na misa ay naging 12 na upang matugunan ang lumalaganap at mas lumalalim pang debosyon kay Apo. Kung ika'y sumampalataya, tatanggapin mo ang hinihiling mo sa iyong panalangin. Hango sa Biblia ang mga salitang nakasulat sa papel na ito. Sa karamihan, nagsisilbi itong tugon sa kanilang mga dasal. Madalas ang mga deboto ay napapaluha, minsan ay napapasigaw, minsan naman nangingilabot. Dahil akmang-akma ang mensahe ni Apo sa pamamagitan ng mga mumunting papel na ito. Taong 1829, mahigit 180 taon na ang nakakalipas nang ipinaukit ni Padre Macario Paras sa tanyag na eskultor na si Buenaventura ang imahe ni Apong Mama Kalulu. Una itong inilagak sa isang kapilya para dalanginan at pagpitaganan ng mga tao. Kinalaunan, ang imahe na ito ni Apong Mama Kalulu ay iniregalo ni Padre Paras sa Holy Rosary Parish ng Angeles. I wasn't comfortable about the idea of venerating a dead Christ. In fact, ito nga yung tinanong ko dun sa isang deboto minsan. Sabi ko, bakit ba para tayong nakatutok sa Kristong patay? Gayon, ang Panginoong Hesukristo ay muling nabuhay, hindi po ba? Sabi ko. Tapos napatingin siya sa akin, tapos ang sabi niya, hindi ko naman po hinahaplos ang Kristong patay, ang sabi niya. Ano ho yung hinahaplos ninyo at pinipilahan pa ninyo? Ang sabi niya, ang hinahaplos ko po yung kamatayan ni Kristo. Ang kamatayan niya, iba sa kamatayan natin. Ang kamatayan natin, katapusan ng buhay. Ang kamatayan ng Diyos, ng anak ng Diyos, ay nagbibigay buhay. You died, Jesus, but from your wounded side flowed an ocean of mercy. I think that is how people look at Apong Mama Kalulu.
parang umaagos mula sa dibdib ng Panginoon ang buhay. Noong 1897, napabalita ang milagrong natamo ni Roman Payumo mula kay Apo noong siya ay nakaligtas sa kamatayan mula sa mga kamay ng mga Kastilang Gwardiya Sibil. Ang pagmimilagro ng imahe ni Apo ay madaling kumalat. Kasabay nito ang patuloy na pagdagsa ng mga deboto at mananampalataya sa Holy Rosary Parish. Taong 1928, noong nawala ang imahe ni Apo sa kanyang dambana sa Holy Rosary Parish, nagsimula ito ng isa sa pinakamalungkot at madilim na yugto sa kasaysayan ng debosyon ng mga taga-Angeles at Pampanga kay Apo. Ngunit ang yugtong ito rin ang naging daan upang mas lumaganap at pagkilala at pagbibigay halaga. Naibalik ang imahe noong 1929. Sa kauna-unahang pagkakataon noong Oktubre taong 1930, lumabas ang dalawang imahe ni Apo. Ang naunang imaheng ipinagawa ni Padre Macario Paras ay inilagak na magmuli sa Holy Rosary Parish, at ang pangalawang imahe na ipinagawa naman ni Don Clemente Dayrit ay inilagak sa isang kapilya na itinayo mismo sa loob ng kanyang bakuran sa Lourdes Sur. Ito ang naging simula ng One Devotion to Images of Apo. Yung nakalagak na Apo dito ay kinopya lang doon sa orihinal na Apo. Pero pag nagpupunta rin sila dito, nakakaranas sila ng kakaibang misteryo sa buhay nila. No? Parang mas nararanasan nila yung presensya ng Panginoon o mas nahahaplos nila ang kabanalan ng Diyos dito sa lugar na ito. So, it has to do not just with the images but with the place also. Nakaugat ang malalim na debosyon kay Apo sa mga pinagdaanang pagsubok ng mga Pilipino, lalong-lalo na ng mga Angeleño at mga Kapampangan. Mula sa panahon ng pananakop ng mga Kastila, Amerikano at Hapon, sa panahon ng mga hukbalahap sa Central Luzon, sa batas militar ng Rehimeng Marcos, at sa pagsabog ng Pinatubo, at sa matagal na pananalasa ng lahar. Ang lahat ng mga ito ay nagdulot ng matindi at matagal na paghihirap at hindi matatawarang kalungkutan sa bawat Kapampangan. Maraming nawala, maraming nagbago, ngunit ang debosyon kay Apo ay nanatili. Isa sa mga biyaya ng Panginoon, himala ring may tuturing, ang muling may balik ang Santa Misa sa noon ay mas kilala bilang Apo Chapel. Ang lumalagong debosyon kay Apo ay buhay na patotoo sa kanyang kamatayang nagbibigay buhay. Isang pagpupulong ng mga deboto at lay leaders sa Angeles para sa fundraising activities ng Apo Shrine. Ang pondong manilikom ay para sa tinatawag na Metro Quadrado, regalo para kay Apo Project, at sa mga proyekto sa patuloy na pagsasaayos ng simbahan ni Apo. Napapaloob ito sa paghahanda ng Apo Shrine na maging sentro ng pakalulu para kareng pakakalulu, na siyang tutugon sa mga espiritual at material na pangangailangan ng mga mananampalataya ng Archdiocese at kung saan man ang tulong ni Apo ay mas higit na kinakailangan. Upang ang sentro ay may sakatuparan, ang shrine ay naglilikom ng tulong pinansyal at pondo sa mga iba't ibang proyekto tulad ng golf tournament, car raffle, Lugod Kang Apo Dinner for a Cause and Concert Part 1, Limus Kang Apo, ang Lugod Kang Apo Dinner for a Cause and Concert Part 2. Sino noon ang mag-aakala ng noong Apo Chapel ay siyang magiging ang Apo Shrine ngayon? Dumaan man ang debosyon at ang simbahang ito sa napakaraming pagsubok, pero nanatili itong matatag. Ito'y dahil na rin sa pananampalataya at pagtalima ng mga tao kay Apong Mama Kalulu at ang walang hanggang awa at pagmamahal na ibinibigay niya sa kanila. Tandaan ninyo,
Kung kayo'y may pananampalataya sa Diyos na sinlaki ng buto ng mustasa, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, lumipat ka roon, at ito'y lilipat nga. Tunay na walang bagay na hindi ninyo na ako ang napiling tagapangalaga ng imay ni Apong Mama Kalulu. Sa bawat pagpapalit ko ng kumot ni Apo, napupuno ako ng pag-asa at kawalang takot sa naniniwala sa Kanya. 7 taong gulang lang ako noon, nung magkasakit ako sa bato. Nanghiram si auntie ko ng bulak galing kay Apo at inilapat niya ito sa aking likod kung saan na aking bato. Himala, nawala ang sakit na bumabalot sa buong katawan ko. At simula noon, wala nang sakit ako naramdaman. Ang mga kwento ng milagro ni Apo ay kumalat. Unti-unting dumagsa ang mga tao sa dambana ni Apo. Nagumpisa ang problema ko sa isang maliit na pula na Makati sa paa ko. Nung pinatingin ko sa doktor, sinabject ako sa x-ray. Nung makita ang resulta, yung infection sumagad na daw sa buto. Puputulin daw ang aking paa. Magmilagro ka. Diyos ko, hindi ko natatanungin kung bakit nangyari sa akin to. Kinabukasan, dumating yung family doctor namin. Sabi niya, good news. Hindi puputulin dahil hindi naman sumagad sa buto. It's a miracle talaga. Dininig ng Diyos ang aking panalangin. Isang araw, tumawag ang anak ko mula sa London, umiiyak. Nagkaproblema daw ang kanyang visa at baka ma-deport anytime. Hindi ko alam kung paano ko siya tutulungan. Natagpuan ko na lang ang sarili ko sa paanan ni Apo. Umiiyak habang hawak ko ang kanyang mga paa, humihingi ng tulong para sa anak ko. Pero kinabukasan, tumawag ang anak ko. May nakilala daw siyang isang Indian descent na nagkataong abogado pala, specializing on visa and immigration concerns. Napabilis ang papeles ng anak ko. Salamat kay Apo, na-renew ang kanyang visa. Na-diagnose akong leukemia. Pabalik-balik din ako kay Apo buhat nung muli nabuksan ang kapilya. Sa tulong ng Apo o sa tulong ng Diyos, nung i-test muli nila ang aking dugo, naging miracle, naging negative ang resulta muli ng aking mga blood test para sa leukemia. Mapapansin po ninyo ang maraming sulat ang dumarating kay Apo. At ito po ang mga sulat na magpapatunay na maraming humihingi ng tulong, ng awa at ng lunas sa mga karamdaman. Sa mga sulat din makikita ang lubos na pasasalamat dahil sa kasagutan sa kanilang mga hinaing at panalangin kay Apo. Sa katunayan, mapapansin na parehong-pareho ang sulat kamay ng nabiyayaan at humingi ng biyaya. Isa sa mga bagay na pinoproblema ko noon dito sa Apo ay yung mga pera o mga donasyon na iniiwan ng mga tao sa mismong katawan ng Apo, no? Sa ibabaw ng kanyang kumot. Tapos pinagsabihan ko nga yung mga tao sa misa, sabi ko, kung pwede po yung mga donasyon ninyo ay ihulog po ninyo doon sa donation box. Kasi po minsan may natutokso na kunin yun. Tapos hindi ako sinusunod ng mga tao. Tapos minsan naging guest ko dito si Kuya Randy, si Randy David. Tapos si Kuya mismo, sumama siya doon sa pila. At nakita yata niyang aktual, no? Paano iniiwan ng mga tao yung mga donasyon, sabi niya sa akin. Alam mo, sabi niya, may dahilan bakit hindi nila nilalagay sa donation box. Sa tingin ko, alam ng tao na pag hinulog nila sa donation box yung pera, dire-diretso na yun sa institutional church. Yung mga tao na to, humingi
kay Apo at pinagkalooban. At pag sila pinagkalooban, gusto nilang magbigay ng konting tulong sa katulad nilang nangangailangan. Hindi nila alam kung papaano. At alam lang nila, yung ibang pumipila, nangangailangan din. Yung tipong kukuha ng pera doon, sabi niya, sobrang nangangailangan na lang. At kapag yan pinagkalooban, babalik din naman niya, natutulong din siya. Kaya nga, ang kabilin-bilinan ko dito sa mga tumutulong dito, kapag binibilang nila yung pera dyan sa Apo, pahalagahan nila yung bawat sentimo. Dahil dugo yan, luha at pawis ng mahihirap. It has to be treated with a lot of respect. Sabi ko. Ilan lamang ang mga kwentong ito na nagpapatunay ng walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa atin. Tunay na siya ang ating Panginoong nagkakaloob ng awa. Sa kabila ng mga paghihirap sa buhay, larawan pa rin siya ng tuwa